Hi, hello mga bay. Kumusta mong tanan diha mga bay? Ang atong putahe rong adlaw kay fish in the oven. Yun ang tawag nila kung sa Arabic pa feren. Sa ni? Semech malperen. Yun ang Arabic na tatawag. Semech feren. Yun ang ano nila. Tapos ito yung isda na i-oven natin bay. Ano, sobrang laki nitong isda. Tapos para siyang tilapia. Para siyang tilapia na napakalaki. Pero, sinerch ko kung anong isda ito. Sibas siya. Sibas. Shout out dahil sa akong mga butanganag, mga spices, no? Yung ani ka-adik o kapi ang mga Pinay. Daghan kaayong mga kuan nga kapi. To apa, dagko. Nya diri yung mga kapi tanan. Nya atong Ramadan, ipalit akong alaga ani. Sudra na, muni kadaghan ang spices. Diri ba yung mga panimpla na ko. Kani siya tanan, panimpla na ko na siya. Nga karon ang ato ang main putahe na to karon is kaning isda. Nanapod ko'y putahe dito nakatak-ang napod sa oven ang manok. Nga karon kaning isda ba manan na ako siya hugas ato na ni siyang i-marinate ug asin mga tungag oras na asin ug lemon ra man ako ibutang daghanon jud akong asin kay para mawala jud iyang lansa. Kumuha na dahil ning kuan hilam-hilamon ang asin ana. Wala na wala di siya ilansa. Mag-amping sa tagay na daghang bukog. Okay nya butangan ni nako siya og lemon. Minahan kay sila ni akong isda bay. Lami masad kay jud pagkatimpla niya wala gid siya ilansa. Ito na ning pig-an og lemon. Kay kanira mang unod ang ilang kaunon. Ang kaming gawas ato sa ding apilon o kuan ka ng kay ang langsa man mo. Basta ning ikog tanan imuha gid ni siyang hiluton tanan aron mawala gid iyang langsa. Ana ngan gid mo daghan kay ang lemon bay. Tanog na to diha sa ilawom. Siya bay dayon mentras nagmarinita magandam ta sa iyahang sauce nga atong ipahid sa iyahang lawas. So mo ni siya ang sauce nga akong buhaton for me bay. Kani siyang dates. Yan siya kadaghan kay dapat tamis nga parat-parat man siya, no? Kani siya nga siya kadaghan kuning kuha og liso. Nya kaning tamarind ni sambag ba kuan ni siyang ikuan sa tubig tangtangon ako ang liso dayon ani siya ba ako ni siyang tangtangon na kay i-blend na to ni siya i-blend na ko kauban tong tamarind yan i-blend natin tong dates kasama ang tamarind. Tapos lagyan natin ng spices. Yung nilalagay ko lang na spices by is kuan ka ng meron na ako ditong fish mix fish spices para sa isda talaga to na spices na sobrang malasa siya by malasa. Ano siya kadaghan mga bay no ang ato ang muong sauce nya mintras nagpaabot ta. Tapos mag-blend ko ani ron kay gigutom naman ang kusinira no. Nagluto ko diri og indomie. Maram gi indomie ramang gi dali diri nga sudan sa mga kusinira. Itungit po tayong ta diri pa nagsabay. Yaw. Wala, sabi ni tata, nagre-reklamo. Bakit daw si nanay meron pang prutas siya daw wala? Sabay naman sila. Malakas siya. Wala, limutan kong gawaan sa tatay ng fruit salad niya. Ngit-ngit sa kamay. Pwede naman sa
kumuha sa kay nanay kasi walang orange yan. Ewan ko ano. Ewan ko may sakay. Sa, magsubok ka muna, oh. Pero nilagyan ko ng itlog. Gawa ng mga prutas na Medyo, yung kakain si medyo tatay. nag-light-light na yung ano mo ngayon. Eh, naglagay ako ng sobrang kating. Ano ba kinain ko? Wala akong kinain. Kubos lang. Araw to, ilang beses ako lumabas. Nakatatlong, Sa init. dalawang order si Mariam. Tapos yung Bakit ang dami niyang order ngayon? unang kape, tapos yung isa, may nakabila ka. Ano gagawin mo? Naka-record mo. Magkano ako, magkano ng prutas? Doon na lang sa may isda. Diyan ka. Lagyan mo ng ano, ng supra sar, ang ilalim. Wow, mabikit ang sangkalan. Ayaw pala, no? Ang supra lang andun, oh. Yan. Ay, ang sarap. Ubusin ko na nga, ha? Ubusin ko na. Kaya nagutom man ako, di ba? Wala man akong kinain. Grabe ng ano ito. Balis, talaga. Fasting ka talaga. Nakita ko yung noodles dito, parang nagutom ako. Anong nilagay mo? Dapat niluto to ni Nining nung nakaraan. Eh. Kaso hindi yan natuloy at tinawag ko siya ng Nining. Akala ko tayo pinainit, ba't kakainin mo yun? Nasunog yan, ma'am. Kanina. Okay. May ginagawa ako, nalimutan ko na. Sa Mag-ano rin ako ng ating ba? Mang sa atin, yung lagyan ko. Abusin na lahat. sunog. Ay, hangit sa kuari kaywa na. Ubusin na yun yan lahat. Ano nilagay dito? Dates, di ba? Pwede Mm-mm. dito kay tatay. Wala. Tapos kay nanay. May ganito pa ba? Kay nanay ganyan na lang din dapat. Yung nanay? So, ayaw ni nanay, mark yun. Ayun yung plastic. Ay, Ayos yan, kapatid niya. Ayaw niya na kasi nangiting mo. Ay, anak ko, ang sarap yan ihalo sa ano. Hindi ka? Bigyan mo nga ako dito ng kunti. Nangiting ba yung mga... Saging na naman. Kasi man na. Ang lamig, maya. Ito. Kamsa mga bay, ha? Ano to? Mag-off. Okay mga bay, nandito na yung sauce ng ating isda, yung tamarind at saka dates. Tapos, ang ginagawa ko, inahaluan ko siya ng kunting tomato paste. Mga siguro, 2 kutsara, ganon. Tapos, biblend na natin to. Ito yung bali sauce niya. Asan na yung taklob? Bakit? Ito pala. I-blend na natin siya, bay. Yan ang sauce ng ating isda. Yan, okay na. Tapos ngayon, maghahanda naman tayo ng palaman sa tiyan ng isda. Sibuyas, kunting bawang lang, durog na durog. Tapos lagyan natin itong dahon na parang ang tawag dito ay spin. Ito siya, oh, pampatanggal sa langsa. Dali ha. Spin ang tawag dito ba? Hindi ko alam kung ano to sa English. No? Ano kaya sa English ito? Spin din. Tapos, yan, mga ganyan. Tapos ba itong bakdones. Bakdones, tawag dito yung bakdones. Parang parsley yata. Parsley in English. No? Ito yung ilalagay natin sa palaman ng tiyan. Paghahaluin lang ito lahat, tapos lagyan ng kunting sauce para lumasa yung palaman ng isda, asin, tapos mga ito, yung fish spices niya. And then itong ano sa labas, haplasan ko din ng sauce. Parang ano ko siya, haplas dito sa ibabaw. Tapos sa loob, haplasan din. Para malasang malasa. Okay, bye.
So, hello once again mga bay. Ito na yung hiniwa natin na sibuyas, bawang, and parsley and spint. Pag-isahin na natin siya dito. At ihalo lang natin. Tsaka, hayaan nyo lang yung kamay ko mga bay. Kasi yung mga amo ko, mas gusto nila yung kinakamay ko kaysa nag-gloves ako. Kasi ang gloves daw, meron daw yung tawag dyan mga medisina. Yan mga bay, lagyan ko siya ng fish spices. And then, patakan ko naman siya dito ng kunting tomato paste para sa kanyang color. Kasi ayaw ni nanay ng kamatis. Kaya, yung tomato paste na lang daw. Yan. Tapos, lagyan ko rin siya ng kunting yung binlend natin. Para sa lasang maasim-asim naman at tamis-tamis. Saan ka na? Okay. Mga ganyan. Mga ganyan lang. Tapos, kumut-kumutin na natin yan, bay. Ito ang kalaman ng isda. Ayan. Kumut-kumutin na natin, bay. Yung fish sauce kasi ano na siya, timparo na siya talaga. Ano na siya, maalat na siya. And then, atoan na ning ibutang sa tiyan sa isda. Ang sa mga bay, ako sa itong hugasan ng isda, no? So, di ara mga bay, no? Kaning kuan butangan ako sa isda. Ako sa siyang butangan og sauce niya. Ako sa ning butangan og oil ang foil. Kay para dili kayo mo dikit ang isda sa kuan. Sa tray. Kanya. Yan na ang isda mga bay. Dako kaayo. Ato sa ni siyang timplahan. Timplahan na to aning fish powder. Kompleto na ni siya. Sagol-sagol lang ita ng mga spices ani bay. Inuha na siyang ipahit. Excuse me. Aboy, isog kayo ang kuan ani. Yang baho ng mga tsuygig ka. Napakatapang ng ng amoy ng mga spices. Kaya hindi mo maiwasan na mabahing talaga, no? Ayan, pahit-pahira natin yan mga bay. I-massage natin yung isda para magbigay ng masarap na lasa. Tapos ito yung sauce. Pahiran mo rin siyang ganyan. Ayan. Sarap to, manamis-tamis na maalat-alat. At ang partner nito na rice mga bay is sweet rice ang partner nila dito. Ganito ka tindi ang kanilang putahe dito bay. Sa atin ito, plain rice lang. Tapos ilagay na natin yung palaman. Yung minix natin kanina. Sarap. Yan lang mga bay. Ikalat mo lang yung kanyang palaman. Ayan. Tapos close mo na siya. And then ipahid mo na ngayon. Kaya ang result nito by sunog talaga ang ibabaw. Dahil dito sa kanyang sa kanyang kulay sa ibabaw. Pag nakikita ninyo